Halos mag-zero visibility na sa bayan ng Pasacao dahil sa malakas na pag-uulan. Sa bahaging ito ng San Cirilo, Pasacao, aabot sa 2 metro ang paghampas ng alon sa seawall. Malakas din ang hangin sa karagatan. Ang mga batang ito, tila hindi alintana ang malakas na ulan at hangin na naglalaro pa sa labas. Si Tatay Rudy ng Barangay Odicon, hindi maiwasang mangamba kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Baha po tapos landslide. Paano sir? Alam mo, kung minsan sarong tuloy po, di pa tapos ang project sa kanal. Na yung nakakabala po, medyo barado. Nagyarong taguran po, mga 24 sa Lamaguran, baha na yan. Kanina, tinipon ni Mayor Nino Tayco ang Coast Guard, PNP, MDRRMO at iba pang concerned department head bilang paghanda sa posibilidad sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Binigyan din ng alkalde na handang ipatupad sa bayan ng preemptive evacuation kung kinakailangan base sa memorandum na pinalabas ni Governor Elry Villafuerte na naglalagay sa Camsur sa Blue Alert status bilang paghanda sa epekto ng sama ng panahon sa probinsya. Under Blue Alert status kita, then under monitoring kita. Close monitoring lang kita po. Okay lang kita, nakaalalay man lang po kita. Anytime na mag-declare din po ang province din mag-advise, that's the time na ma-force evacuation. Nakahanda na rin ang food, rescue assets, maging gagamiting evacuation center na tutuluyan ng mga maapektuhang residente. Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng LGU sa sitwasyon sa bayan. Bawal magpalaot. Number 1 po yan. Importante po na mayong madanyaran ng buhay. Iyo po yan ang sa tuyang pipapa-abiso sa mga tao. Then, paabot ko ang gabos na panundun po ang lokal na gobyerno, ang provincial disaster management. Mag-utob po kita. Magsunod po kita tainiyo para mailikay po ang kagabsan, lalong-lalo na po na mayong madanyaran ng buhay. Nick De La Cruz, CSN.